franchise holders na hindi nagbabayad, mga franchise holders na hindi nagbibigay ng tamang parte ng gobyerno, paano yun? Papabayaan natin silang mandaya dahil kawawa yung mga nagtatrabaho. Hindi siguro tama yun. So, okay lang. Bigyan natin ng trabaho yung walang trabaho. Tulungan na lang natin, pero huwag natin tutulungan yung dadaya sa gobyerno. So sa SPL may malaking problema, so dapat lang talaga manatiling Sobrang suspended. laki ng problema. Kaya dapat... Lahat ng involved sa wedding ng araw, sila nakakuha ng mga franchise, kung sino-sino may hawak ng franchise. Sa tingin siya, paano ma-address yung problema? Kailangan scrutinize mabuti. Kung gusto ng gobyerno, ituloy pa rin yung STL at yung iba pang mga games or games of chance ng PCSO, scrutinize na lang mabuti. Higpitan ng pagbibigay ng franchise, higpitan yung mga nakakakuha ng permit o ng franchise. Pati yung mga bentahan ng franchise, yung paglilipat ng franchise, higpitan din dapat.